Welcome to Kate Delicious! So, ngayon, gusto kong gumawa ng kitchen tour. So, hindi ko naman lugar to. Si Mama talaga ang laging naandito kasi siya yung nagluluto. Pero, ako yung kitchen tour para ma-share ko sa inyo kung ano yung etsura ng bahay namin since gumagawa na ako ng house tour. So, let's start! Ito guys, yung kitchen namin na hindi nyo po nakikita dahil super liwanag kasi ito muna yung papakita ko sa inyo. Malaki siya guys. Halo-halo yung mga andito. Merong mga cup noodles, may mga potato chips, may mask, tapos yung mga gamot-gamot, yung mga importanteng papers, and yung ibang mga albums. Ayan. Ito yung ganitong ginagamit namin dating heater na ngayon namin ginagamit. Ewan ko kung bakit andito pa. May extrang bayad to, pero super worth it naman. And dito naman tayo sa isa pang storage na ito, hindi naman ito binayaran. DIY lang din to ni Papa. Dating lalagyan lang siya ng mga damit, ng kung ano-ano, ng medyas atang pinaglalagay nila dito. So, ito parang pantry namin to. Ito yung lalagyan namin ng tinapay dito sa taas. Tapos, yung lunch box ko, yung bag ng tubig ko, ganyan. Tapos, yung mga cereals. Tapos, dito naman, ano ba ito? Parang mga papel-papel. Ito mga extrang, pati lalagyan ng mga tubig ko, ang daming mga cover-cover. Tapos, ito, ayan, meron silang notebook dito. Nililista nila kung ilan yung weight nila, umaga pagising nila, at before sila matulog. Lagi nila tong sinusulatan. Siguro mga 10 years na. Kaya dito sa baba, yan guys, meron timbangan. And ano ba naman na to? Mga panglinis, ganyan, mga spray-spray. So, speaking of extrang bayad, meron pa kaming isang extrang bayad. So, guys, yung karamihan ng mga bahay ngayon dito sa Japan, yung kitchen nila parang counter kitchen style. Ayaw namin ng ganun kasi feeling namin parang pumapangit or yung nag-iiba yung kulay ng pader. Kasi yung mga pader dito sa Japan, parang papel siya, may sheet siya, pang pader talaga. Pero syempre, as time goes by, nag-iiba yung kulay niya. So, kapag ka nagluluto, may oil yan, tapos yung mga usok-usok, after ilang years, nagbabago yung kulay. Yan yung mga na-realize namin sa pagtira-tira sa mga apartment. Pati sa bahay na tinirahan namin bago ito, hindi siya apartment, bahay talaga siya. Bandang kitchen, iba talaga eh. Medyo parang, hindi naman super dumi, pero hindi na siya white. Parang medyo pagka-brown. Kaya kami, pinili namin na hindi counter kitchen at nagpalagay kami ng ganito. Ayan. Diba? Purple pa talaga. So, kapag nagluluto si Mama ng matindi, yung mga grabing usok, eto yung ginagamitan namin. Meron din naman kaming exhaust fan, pero sometimes kasi hindi enough yun. Inisip din kasi talaga namin yung pangmatagalan na ng pagstay. Kaya, ayun. Taas na natin. So, ayan. Extrang bayad din siya. Ito yung kagandahan din na hindi kami bumili ng yung gawa ng bahay kasi naayon namin yung bahay sa talagang gusto namin, talagang pinlano namin. So, ayan na ang kitchen namin. Very simple lang. Colors are very basic pero puti. Diba? Talagang ang linis tignan ng puti. Ayan, simulan natin dito. Ito, mula sa dating bahay pa namin to. And ang linis pa rin kasi niya. Kaya, dinala namin dito. Ayan, lalagyan namin niya ng mga plato-plato. Ang dami mga plato. Di ba 3 lang naman kami dito? Yung baso namin, ito, tig-3 style pa. Ganyan. Tapos, dito naman sa kabila, mga mugs. Siyempre, hindi pwedeng glass lang. Kailangan may mugs din. Ito, oven toaster. Tapos, ito, microwave. Wala kaming yung oven, yung pang bake-bake. So, ito lang. Kaya madalas kapag ka nagbe-bake ako, doon kay Sam. Tapos, dito, ayan, andyan yung mga silverwares. Tapos, meron din mga hashi. Ito yung mga, sa mga supermarket. Tapos, dinala ni Mama. Ito mga sachet ng, ayan, mga something-something mix. Hindi kasi namin nauubos agad-agad. Kaya, ayan, may tape na ganyan. And dito, yan, mga chichirya. Pero kanina nakakita din kayo doon sa lalagyan ng potato chips. Pero ito, may part 2. Ayan. Tapos ito naman, yung instant yakisoba. Ito yung collagen na iniinom ko. Ito siya guys. Ayan, clear collagen. Mura lang siya. Siguro nasa 1,000 yen. Pero para sa akin, effective siya. Okay naman siya. Ito, more hashi. Ito naman kasi yung style na parang naka-open na siya. Yung kanina, ito yung parang nasa loob pa ng plastic.
mga sauces, ayan, parmesan cheese, mga lemon, tapos ito yung mga pang-wrap. Dito sa baba, ayan, mga tubigan namin yan. Tapos, mga soup, corn soup, ito, ochazuke something. Ayan, mga iba't ibang soup. Meron pa kaming nori, yung seaweed. Dito naman, ayan, halo-halo kasi, no? Basta yun na yun. Ito naman ang coffee section. Ayan, hindi ako nagkakape. Yung ganyang timpla-timpla, kaya wala ako dyan. Pero ito, umiinom ako minsan ng tea. Ang rice cooker namin. Bago din yan, nung lumipat kami dito namin binili yan. Beer! Ito, yan, mga plastic, extra lighters. Ayan, yung lalagyan namin ng mga can. Kasi dapat ipaghiwala yung nasusunog sa hindi nasusunog. Tapos pati mga cans, iba, nakaseparate. Tapos ito yung aming mini basurahan. And guys, ito may pasikreto. Ito ay storage din. Yeah. Ayan, 'di ba? Yung mga hindi ginagamit na mga bagay-bagay, andyan 'yan. Space to ni Mama so sa kanya to. Simple lang naman ang aming kitchen. Ang daming nakasabit-sabit. Ayan, si Mama kasi sobrang hilig niyang maglinis and parang halos lahat ng bagay dapat may kanya-kanyang labakara. At ayan yung mga nahugasan na. Ito guys, so bali dito kasi sa Japan, pareho ngayon, malamig yung panahon. Kapipindutin mo to, mag-on siya, iinit yung tubig. Ito naman, para to sa kung halimbawa magbabathtub ka, pag pinindot mo siya, magkakaroon na ng tubig sa bathtub. Ito naman, oidaki. Bali dito sa Japan, sa pamilya, share-share na sa tubig. Hindi yung halimbawa kapag ka mumlob ako sa tubig, sa susunod na gagamit, itatapon yung tubig, tapos maglalagay ulit. Hindi ganun kasi sayang yung tubig. Bali dito, hinuhugasan mo na yung katawan. Kapag ka malinis na, saka lang pupunta sa bathtub. Kaya, yung oidaki, halimbawa sa susunod na taong gagamit, para kung gustong painitin ulit, pipindutin yung oidaki. Or halimbawa yung ibang pamilya naman kasi, hindi namin to ginagawa, pero yung ibang pamilya, halimbawa ginamit na nila today, tomorrow, gagamitin pa din. So, syempre, kapag ka nag-overnight, nalalamig na yung tubig. So, pag pindutin mo lang yung oidaki, iinit na ulit siya. May nakaset din siya na temperature. Pwede mo siyang piliin. Yung temperature ng tubig na lalabas mula sa shower, iba din yung temperature ng tubig na nasa bathtub. Usually, kami, yung bathtub namin nasa 40 degrees. Kapag ka shower naman, 40 to 41. Yung mama lang sa amin yung medyo ayaw nang masyadong mainit. Kami ni Papa, lalo na si Papa, mas sanay siya talaga ng mainit. Ito yung sink namin. Kaya may ganito kasi ayaw ni Mama na magasgasan yung mga ganito. Kasi nagagasgasan siya. Tapos yung gusto namin dito, bukod sa maluwag, malalim, ito, yan, yung gripo. Yan, napapahabang ganyan. So, madaling maglinis. Ayan, gagalaw mo talaga siya ng bongga. Tapos, noon, hindi namin alam, pero nung nagpagawa kami ng bahay, saka lang namin nalaman na yung mga ganito pa lang sa kitchen, meron din siyang height. So, ito yung pinakamataas na kinuha namin. Dati sabi ni Mama, pag naguhugas daw siya, nahihirapan siya maghugas kasi parang nakabend kang ganyan. Pero ngayon dito, saktong-sakto na yung size, diba? Hanggang dito ko. Iwan ko kung ma-appreciate dito, pero gustong-gusto ko din yung ilaw dito. Ayan. Hindi siya puti, para siyang ma-orange. Ito, yung mga nahugasan pa lang din, na mga frying pan. Ayan, dito naman ang space ni Mama. Siya lagi ang nagluluto. Meron din niyang ilaw. Ayan. Tapos yung exhaust fan. Diba? Ayan. Naririnig niyo? May maliit na bintana din kami dito. Tapos may chair, kasi dito sila naninigarilyo. Ang aming ref. Ayan siya. Bago lang din to. Nung lumipat din kami, bumili kami ng bagong ref. Gusto namin sa ref na to, for the first time, nagkaroon na kami ng ref na gumagawa ng sariling yelo. So, ang gagawin mo lang dyan, maglalagay ka ng tubig dito. Ayan, nakikita nyo. Konti na lang yung tubig kasi hindi na namin nilalagyan ngayon. Kasi winter naman, malamig. No need for ice. Pero, ayan, yung mga extra naming ice. Tapos, ayan, yung ice cream section. Laging may ice cream kahit winter. Ayan, ito naman, mga hindi naman interesting, diba? Ayan. Tapos, dito rin, ayan, mga bahay sa Japan, laging may ganito kung saan pwede kayo magprito ng fish da. And then, puro lalagyan to, guys. Ayan, mga frying pan. Tapos, dito, ayan, yung mga gamit sa pagluto, yung mga ganyan-ganyan.
Tapos, ito naman, ayan, mga soy sauce, mga oil, salt, pepper, ganyan. At ito, dishwasher to. So, kasama na to talaga sa set, sa kitchen set na binigay sa amin. Pero hindi to ginagamit ni mama. Ayaw niya, mas feel niya yung siya na lang ang maghugas, mas malinis pa daw. Para sure na malinis. So, nilalagyan na lang niya yan ng mga yan. Kapag ka natuyo na sila, ayan, dito na sila pupunta. Kaya, 'di ba, ayan, may mga pindutan. Tapos, dito rin, ayan, ang dami naming gamit pang kitchen. So, like what I've said, si mama, addict yan sa paglilinis. Kaya halos lahat ng mga tools na mga gamit, meron siya. May extra din kaming sabon, Joy, the best. Dito rin yung mga extra-extrang, halimbawa, ayan, Colgate, tapos extrang chopsticks. Ito yung lalagyan ng knife. Nice. And, akala nyo, yun lang. Pero guys, alam nyo ba? Pati yung mga to, ayan, meron pa rin lalagyan. Ito mga Tupperware. Diba? Parang hindi siya halata, pero lalagyan pa din siya. Storage is life. Ito din. Ayan guys, nagustuhan nyo ba? Pasensya na kung medyo magulo. So, dito talaga, storage is life. So, maraming salamat guys sa panonood. Sa next video ulit. Bye!